off to Tagum City. Okay, there you go. I love Tagum and welcome to Tagum City. Welcome to Tagum City. I love Tagum. Wow. Welcome to Tagum City. Grabing Tagum ba? Nagkukilang para skyway oh. Tinuod na kitang build ni President Duterte. Nalagay ang skyway ata ni siya or railway. Amot lang oh. So basta na yung way muna ni siya. Gili Nature Park. Ang sa kilid is 30 km/h. So hindi ka pwedeng usobra. Usobra ka patay. Ulas. Pa right side, papuntang mental. Hindi mental hospital na mental. Kalinan. And then Bukid nun. Ang straight ahead, papuntang Jensan. Dito pa yun ang Nature Park. Eden Nature Park this way. Eden this way. There you go. This way to Eden. Eden Ridge na lagi nila. Bago lagi ni ron. Okay. Paangat na ko sa bungtong. Eden. Okay, doon lagi yun. There you go. Pindot ka. Wala. Dili ka sa Marvel. Hindi ba ang tanong guys? Kali. Murag pindot siguro pa siya na dahil dito. To go. Aling fruits. Pupins. Halo-halo. Pero maglubat yung tickets para sa Skycycle. Grabe ka daka, habuga mag silang duyanan. Lagi ba? Ticket.
floor. Okay. Okay. Yara. Honda Wave og ano, Suzuki. Yes. Tawad sa kay ko diyan. Napagit. There you go. Kailangan ko mag-fight. Pahaw-haw. Hello, grabe kahaw-haw. Guys. Medyo hahaw siya, pero kailang naman di makamahulog ano po. That's because grabe siya ka. Yun o. May nindot nga bike. Pastilan o kamoy maka-experience ano. Grabe. Ha! Kani 100 ni siya. Only in Iri Nature Park. Grabe siya kanindo. Oh. Yun. Muna siya sa Davao. Kaya dapat maka-experience mo niya eh. Kaya mangurog hindi mong tuhod. Lupet. Yun o. Okay. Okay. O yun. Murag wala lang. At saka simple. Kailangan mo siyang i-relax. And that's it. There you go. Finishing line. Ah. How gamay. Okay. Ah. There. Pila ka meter ni siya? 200 meter. Okay, Skycycle. Okay. Kailangan focus daw eh. Yun o. Ilang. Haw-haw ka siya. Grabe. Grabe siya ka-haw-haw. Pasana itong bike niya. Doon nas pangulugon. Ayun. Napiga. Nilabay ko siya. Ayun. There you go. Selamat. Success. Skycycle. Ah. Hello. Hello. Dali ra kes kwarta niyo. Foggy afternoon. Ikan sa Iri Nature Park. Grabe.
Wow. Foggy afternoon. Look at that. Langgaan sana siya swimming pool. Dam? Dam, di ba? Ano yung alam? MIDLAKE. Lake. Ang ganda, di ba? Murag, bago ni dire. So lagi construct na siya. Hindi ba? Taga sa pud mo taga? Taga. Okay. First time ko na ako dire kasi taga Dipolog ko. Oh, ba na ko mga taga Toril nga mga gwapo. Vlog ni siya. Yo, mga taga Toril o taga Davao. Pinapili. Hituan na din.